Ha? Singkali. Naguno ka? Labing init para baklay ka. May kursunada ko ang kulintas mo na. Pasing ka. Ya, magtrabaho. Sain. Yan sabi ko rin. Inanap ka ba gani, Kuan? Inanap ka ba gani Marisa? Yan na Marisa. Si Marisa bata mo kuno kadto. Siya Inanap ka ni Marisa bata mo kuno kadto. Siya na Marisa. Inda kung ngaran apelyido ba sa Marisa kan ngaran. Marisa. Ginano yun? Siya mo na. Inanap ka ta. Wag ni gani. Inanap ka niya, sabi niya sa ako. Kuan kuno, binayan mo kuno siya tamiling nabudisan mo. Mapis ka ngayo. Mapis ka ngayo. Mapis ka ngayo. Ikaw na, pag nabudis mo, panagutan mo. Ay, daman ako yung gumen. Ah? Pa, niya, ano mo sabi, pag nakita mo ngayon si Jordan, sabihin mo ngayon na inanap ko siya, na panagutan niya ngayon kading ginibo niya ngayon sa ako. Siya na Marisa. Yeah, so, isisaya Marisa ka na budisan mo. Ya, man. Gayod. Daman ako nga kuha. Ha? Pasing ka na? Ay, may lig ka? Amo? Maramang ka sa ito. Ha? Daw naman sa sako man ito. Sain. Pinapay ninyo. 250. Pwede na raw ko to. Kabarato man ang Yan, go no. batong 300 ba sa? 300. Ay, hindi ka magay ako nagapara magay aram eh. Pwes na pa aramon ko pag sabihan tayo kung go no. Amo. Piri nanap ka ni Marisa. Ano kan sabihin tayo kay Marisa dan? Ha? Ano sabihin tayo kay Marisa? Ya, tayo Marisa pala. Bata katupalan binides mo tapos binayaan mo. Taw ka din. Pag mo kaya yung inanap ka ni kadto ta. Binidesan mo pala, hindi mo pinataw ka din. Sino ka naman pa Manila? Ha? Inano ka naman gito? Sa Tural daw. Sa Tural daw. Maglarga nang gabo nagbaga ko danta. May dara ba sa mo? Sabihan mo si Didik. Ha? May man tigay mag-apply. Ano sabihan ko kita Didik? May man tig mag-apply ya. Nag-apply ka? Sabi na di. Nag-apply ka kita Didik. Amo, sige. Sino dan? Yung ka nagalag? Namo. Nakalang pikwa mo. Oo. Limang sako. Nuragan si Dan. Utang nga ito. Bilang niya ako nakabudos. Mapis ka ngayon.